Hello mga ka-senior. Today we are commemorating the 127th death anniversary of Sir Rizal. He was executed on this very same spot on December 30, 1896. Kasamahan niyo ko as we retrace his footstep dito sa Rizal Park na dating bagong bayan at sa Fort Santiago. We'll be celebrating his life and works and teachings that inspired many Filipinos to love their country, to fight for freedom. Kaya tara, samahan niyo na ako as we pay tribute to Sir Rizal this Rizal Day, December 30, 2023. Let's go! Rizal, a man whose writings and ideas sparked the flames of revolution. Today, we reenact the events leading to his execution. And a crowd of spectators gathered to witness the execution of Jose Rizal. Keeping a watchful eye upon the crowd of spectators are the dreaded Guardia Civil de Veterano, ready to dispatch anyone who uttered a word of protest, as Jose Rizal walks into the fighting squad unit. He is dressed in a black suit and escorted by Leales Voluntarios de Manila, two Jesuit priests, Father March and Father Villaclara, together with his defense counsel, Teniente Luis Gabriel de Andrade. En nombre del Rey de España, aquel que alza la voz en favor del criminal será fusilado también. As he approaches the firing squad, he turns to face them and requested the commander of the firing squad that he be shot through the heart facing his executioners. It was denied because the captain had implicit orders to shoot him in the back. Carried away on a stretcher. Some cry out in grief, some in anger, some in admiration. Some salute him as a hero, some curse him as a traitor, some mourn him as a brother. The captain of the Ciudad Militar checked Dr. Rizal's pulse, and he pronounced him dead. The soldiers quickly covered his body with a white cloth and carried away on a stretcher. And the heart of his pulse, and he pronounced him dead. The crowd disperses as they leave behind the memories of Dr. Rizal.
Death marks the end of an era and the beginning of another one. His life inspires generations of Filipinos who will continue to struggle for independence from Spain. May aso, yun yung nasa picture. Though the Rizal Oh, yun na iba. So, black and white. Ayun, ayun. Dito dapat yun. Oo. sparkling the Rizal eh. flames of independence. His legacy lives in the hearts of those who continue to fight for freedom and justice. In the heart of So, nakahapmas ang bandera dahil araw ni Rizal. On our way to Fort Santiago, naglalakad tayo dito sa Kabagan Road Boulevard. So makikita natin ang mga statwa ni Noy Aquino at Victoria Aquino dito sa area na ito. Ito ang monument ni Jaime Cardinal Sin. So, ang instrumental sa tuklas sa Manila at ang iba pang lugar sa Pilipinas ay si Legazpi. Ito yung kanyang monument. Okay, naglalakad tayo dito sa pathway between Intramuros at Roas Boulevard. Itong araw ito actually is part of the dagat Manila Bay na to. Yung one ng Intramuros that was overlooking Manila Bay. Pero it was reclaimed mga 1900 at unti-unti nadagdagan na tayo na marami pang reclamation at naging port area na yun sa kaliwa natin. Pasok na tayo ng Intramuros from Anda Circle. Welcome to Intramuros. Ibig sabihin, Walled City Intramuros. Welcome to Intramuros. Information, we are here around this area. So, una natin pupuntahan ang Fort Santiago. Yan ang ating pupuntahan, Fort Santiago. Nagtatanong kung ano yung mga opening hours at saka rates. Fort Santiago, 75 pesos, open from 9 a.m. to 11 p.m. Pero pag Sunday,
6 a.m. bukas na siya. And then, Casa Manila, Duarte, Fort Santiago, Museo. And then, merong mga trambia na rental ticket. So, ito yung mga guide dito sa loob ng Intramuros. So, first destination natin around here is Fort Santiago. Papunta na tayo doon. So, we are here at Fort Santiago. Yan. Papasok na tayo. Ang regular fee 75 pesos pero senior PWD 50 pesos. Doon tayo sa 50 pesos. Celebrating Rizal Day, 127 year, Market Dome of Jose Rizal. Usually 2 or 3 minute discussion. Okay, so this is the map of Intramuros, and then it was designed on 1979 by the Intramuros Administration. And yes, they show how Intramuros is big during that days. Yes, so it is a 64 hectare place or land. It is surrounded by 4.5 kilometer approximately distant wall made of adobe. Okay, they start to build the wall of Intramuros. The Spaniards start to build the wall in Intramuros here at the Fort Santiago in 1600s, 1700s, 1800s, and then they done in 1900s. So imagine that the Spaniards, they occupied Philippines for almost 3.5 333 years, right? For a long time. So they not built Intramuros for one day. Okay, it takes a long time, right? So after that, the Spaniards, they make Intramuros as a treasure empire. They built the churches, university like Ateneo, UST. How many churches? Yes, we have 7 churches. We have Governor Palace, residential area here. So yes, as a treasure empire, they need to protect the city, right? So that's why they built it. Okay, but everything was destroyed in the Battle of Manila in 1945. You heard the story about in December 7, 1941, when the Japanese, they attacked Pearl Harbor. After 10 hours, the Japanese, they arrived in Manila, in Philippines. Yes, and then they totally occupied Manila from February 1942, which is these 10 chambers of the wall of Intramuros. During Spanish day, it was an ammunition area and gunpowder magazine site. Yes, and then the barracks of the Americans was used from 1920s to 1940, and then the Fort Santiago, yes, converted as a prison site. Okay. That anniversary of our Dr. Jose Rizal, the national hero of the Philippines. So why we do here? Because yes, this is the place where he was imprisoned. From November 3 to December 30, 1896, and from this side of Fort Santiago, he walked going to Luneta for almost 2 kilometers, and then he was executed. Okay, so by the way, this is the part of the wall of Intramuros that we call it the Baluartillo. On Spanish day, why they call it Baluartillo? It means a small platform with these batteries of cannons. So this cannons position going to the bay, and that is the Manila Bay. Okay, so yes, why the Fort Santiago, why the Intramuros is in this part? Okay, so way back on 1600, yes, before Spaniards arrived in the Philippines, yes, we know, yes, we know everyone is Ferdinand Magellan, right? He was arrived in Philippines, yes, he declared, or he claimed that he found Philippines, right, in 1521, yes, he was arrived in Cebu, yes, and then he fight against the native chieftain, name is Lapu-Lapu, right, but died. Yes, but after that, the Spaniards, they not stop to come here, or they not come here again in Philippines. Yes, and then on the day of 1565, there's the 2 names that popular names like Miguel Lopez de Legazpi and Martin Ligoiti, and then they said that they manipulate the trading that was happening in Cebu. But in 1570s, they heard that there's another island here in Philippines, a good strategic location for business and politics, and then that is the Maynila. And the Maynila, it is one of the, you can say that one of the oldest settlement of Muslims during that day. So yes, in the story, before Spaniards arrived here, Philippine Island, it was an Islamic island, right? Together with the Kingdom of Brunei, Malays, right? And yes, Spaniards, or this group, yes, led by Martin Ligoiti and Miguel Lopez de Legazpi, they come here in Manila, and then they fight against the native chieftain here. But yes, the story here, Ras Sulaiman was died in this war. Yes, by the way, the Maynila is one Tagalog word. Okay, Maynila. There is Nila.
right? May is like meron, right? Nilad, from the name of Nilad, that is the name of a native plant. Okay, that was surrounded to the river bank. So we have a Ilag Pasig there, okay, which was the trading area. Okay, so if you are a traveler during that days, if you want to sure that you are in exactly trading area, it is yes, we call it the Manila, which is center of trading all over Asia. Yes, you need to find the Nilad. So once you find the Nilad, you can say, my Nilad. There is Nilad. Administration, they make a small chapel for Our Lady of Guadalupe. Yeah, that's a chapel. Okay. Then in 19th century, yes, in 19th century, actually, last year ago, there's a narrative and pictorial exhibit in this site. But there was an earthquake here in Manila, 7.2 magnitude earthquake. And then the Intramuros Administration, they decide to close this room into public. And yes, what they do, they put the bins and places inside. You keep standing if there's another earthquake down there. So look at the marks of the wall. Yes, that is the evidence that this building are involved in the Battle of Manila. Yes. So on the movie, the Japanese soldiers are almost like close to be defeated against the Americans. What they do in Manila or in Intramuros is they burn everything. And yes, for some single person, and yes, there's a former senator, and then Elpidio Quirino, right? Elpidio Quirino, yes, Elpidio Quirino was imprisoned here for almost 16 days in 1942. What's more story about Mr. Elpidio Quirino's families? About Elpidio Quirino's. Elpidio Quirino families was murdered by the Japanese? Japanese, yes. But he pardoned them after many years. And then the Filipinos angry to Elpidio Quirino because they said, why you give a pardon to Japanese that was... Now, Fort Santiago. Puerto de Santiago. Fort Santiago is the main garrison of the city, and then it's protected by baluartes. Yes, look at that, right on the outside part of the Fort Santiago. So when we say baluartes, it means a huge platform which is batteries of cannons together with the tiradores. The tiradores now you can call them as snipers. And then the Spaniards, yes, they make the Fort Santiago as a fortress island. Okay, so yes, you remember that we have a river on that side, we descended with the bay. And then in the 19th century, the Spaniards, they make a move here, yes, to force the enemies or people to use this narrow bridge. Yes, actually, we don't have any way to reach the gate of the Fort Santiago. Instead, using the narrow bridge. Right? But look at the place of the narrow bridge. And why the Spaniards did not make a bridge here? And then, yes, position or connected to the gate of Fort Santiago. Yes, the reason of the Spaniards little bit push the bridge on that side to be closer to the place of the tiradores. If there's some enemies, if there's some enemies want to try to reach the gate, yes, you know, there's some tiradores are waiting, or snipers are waiting there. See, there's a decorated design at the gate of Fort Santiago. And then, yes, we have a wood relic carving there by Santiago Matamoro. In Spain, yes, we call it St. James the Breaker. Yes, but in the story of Spanish, they said he's a Moor slayer, a killer of Muslims. So why is there? Because every time the Spaniards they occupied the island of Moor, they put the image of Santiago Matamoro as a symbol of Spanish sovereignty or country's occupation, such as Chile and Mexico. That's why they have Santiago Caesar. Yes, that is made of wood. Together with the coat and arms of the Kingdom of Castile and then the Leon and then the Bourbon families, or the symbol of the Bourbon family. But the only remain original in the design of this gate are these two embossed Spanish soldiers, which is since 1600. Okay, so the middle part are not original. Okay, because it was destroyed in the Battle of Manila. If somebody see the pictures on the movie, there's an Enter Sherman tank, right? It was black or destroyed the gate of Fort Santiago. Yes, that is in here. And the gate was restored in 1980 by the Intramuros Administration. Sure. So if you haven't noticed why we have two gates here in the Fort Santiago, yes, actually, yes, the space or this space between these two gates, yes, it was an ambush area. It was in a healing zone area.
Alright? During Spanish days, for example, you are the opponent, and then you are survived from the shooters. Yes, from which Spaniards, they allow you to enter to the first gate of Fort Santiago. Yes, here. But if you don't have idea in this side, yes, once you enter here, you didn't know there's a second blocker, a second gate here. It is close, right? If you're not familiar in this side, you will be trapped here. And then that is the chance for this fierce group to kill the whole enemy. Santiago. So we have the Plaza de Armas here. So this is the center plaza of the Fort Santiago. Yes, this is a military drill area for training, for practice, how to use the rifle during Spanish days. And then in 1953, we erected the bronze monument of our national hero of the Philippines, the Prof. Rizal. Okay, there's more story about the Prof. Rizal. Yes, he was born on the day when the Spanish occupied the Philippines. Yes, and then he witnessed the whole abuse of the Spanish history in Philippines. So what he do? Yes, of course, he's a novelist. He wrote a novel. Yes, one of the two popular novel of this guy, or the Prof. Rizal, is the El Filibusterismo and No Limitangre, right? And yes, it's a story here in Philippines that he exposed in this book. Yes, he exposed the bad use of the Spanish history to the Philippines, right? And then, yeah, the Spaniards, they said it's a kind of a revolution against us. So he was arrested, and then he was imprisoned here in Fort Santiago. On your left side, this brick ruin wall, way back in the 18th century, it was the Cuartel de España. When we say Cuartel de España, it is barracks for the Spanish soldiers. And Rizal was imprisoned there from November 3 to December 29, 1896. And then he was brought his last farewell on that side. Okay? December 30 morning, he was moved here. Okay? It was in a school for some petty officer or junior soldiers. And then this school, it is a two-story school. Okay? Two-story building, right? And then the upper part are made of wooden during that day. Why is wooden during Spanish days? Because the resilience against the earthquake. Okay, but both of this building was destroyed in war. Okay, and they have a small chapel at the back that they call it chapel cell, where the Prof. Rizal start to walk from here, going to Rizal Park, 2 kilometers. And you see the white cross over there? Okay, that is a mass grave. A mass grave. Yes, that is a resting place for the 600 men of Philippine and American civilians. Dead bodies that was found nearby Dando. Okay? And then the big building there, that is the Baluarte de Santa Barbara. It was an ammunition area and gun found in inside. And then the white building on your left, now that is a memorabilia building or museum for our national hero of the Philippines, Dr. Rizal. This is where Rizal was imprisoned his last day before he was transferred to Bagong Bayan. So yes, this is the chapel cell where Rizal was imprisoned. Yes, on November 30, 1896. And from here, we go to Rizal Park and then he was executed. Okay, Here's Rizal. here's Jose Rizal on his last day before he was executed in Bagong Bayan. That is Joseph's. Actually, it was elected in 1996 in the National Historical Division. Ito na tayo, papasok na tayo sa museum ni Sir Rizal. Bawal ang picture kaya after this mga photos na lang inside the museum.
So ito yung dating location ng University of Santo Tomas. Dito nag-aral ng medisina si Jose Rizal. Ano na siya? BF condominium na siya. So merong marker dito. Yan, no? University of Santo Tomas. Dito nag-aral ng medicine si Jose Rizal. At nandito pa rin yung statwa ni Father Benavides na meron din replica. Hindi ko lang kung replica o kung ito yung original na nandun na ngayon sa University of Santo Tomas. Yan. Kung nasaan ngayon yung yung dating gate sa UST, dito dating nakalagay yan. Kung pinupwestuhan ng BF condominium. Pero ito yung picture niya noong araw. Yan. Arc of the Century ng University of Santo Tomas. Ito na yung nakalagay siya sa UST ngayon. Pasig River. Dito muna tayo, kakain tayo sa Antunay Beat House dito sa Megandara. Break muna tayo sa pag-ikot sa mga pinuntahan ni Rizal. Nandito tayo sa Binondo at kasama natin nakita tayong Chinese si Johnson. At tayo kakain ng masarap na pagkain dito sa Antunay. Kain na mga bigat sa babay. Death Day ni Jose Rizal. Hindi niya po birthday ngayon, ha? Ngayon ang kanyang 127th anniversary ng kanyang pagkakatay. Again, thank you for coming to this tour from the National Parks Development Committee. Dito po yung aming bagong branding. Ang National Parks Development Committee, ikwento ko lang sa inyo, ito yung ang nagpapakalaga sa parks natin. At lalo na itong Rizal Park at yung Paco Park, ay sino kaya gumawa? Sino kaya nagtayo? Sino? Hindi! Yan ang misconception. Hindi si Manda Marcos. Although, si Teodoro Valencia, na tao ni Manda Marcos, ang isa sa tinding nagpaunlad ng parking ito. No? At si Mrs. Marcos, meron din siyang maraming kontribusyon sa parking ito. Okay, hindi ako pro-Marcos. Pero, ibigay natin yung ganung pagkitingin nila sa kultura at ginawa nila para sa kultura. Ang talagang nagbuo ng ating National Parks Development Committee, wala iba kung si President Gustavo Makapagal, at siya ay tinulungan na talagang tutumak dyan ay si First Lady Eva Makapagal. Maraming hindi dito. So, Maynila. Hindi Maynila. Okay? So, maginhawa ang kingdom na ito, prosperous na ikipag-trade. Alam nyo, ang Maynila, yan ang colgate ng iba pang mga matitinding probinsya o kingdom. Hindi probinsya, kingdom sa Laguna de Bay na pumapasok mula dito sa Manila Bay. Papasok, pupunta doon. Tandaan kay Raja Sulaiman. Alright? Okay, Raja Sulaiman. Ano yan? Yan. Dumating yung Spanish. 1571. At nung dumating yung mga Spanish, nakita nila yung Maynila, ito na lang gawin natin capital ng ating kolonya. Sinakot na tayo. Ang nangyari,
sinipa yung mga nakatira sa Maynila na ngayon ay tinatawag na nilang mga Indio. Kaya hindi sila ginugulo habang pinapalakas ang kanilang kapangyarihan. Tulad ng mga Chinese sa West Philippine Sea, legal claim ang paggawa ng mga structures na ito na tayo sa kanila na. At nakakatakot tingnan ang mga pader, matataas, merong pangilog-ilugan, paano kung matatalo ang Espanya. Bahagi ng depensa nito ay ang pag-clear sa area nito para dahil sa kapaningers nila na paninsila na lulusubin sila ng mga Pilipino, Indio, kinilaro nila ito para makita nila, kung madali makita nila ang mga lumulusog. Yan yung dahilan kung bakit itong magiging tinatawag na bagong bayan, itong bagong bayan na tinatawag nila, ay clear. Bagong bayan dito, ito yung clear ng part. At naglagay pa sila ng isa pang line of defense. Naglagay sila ng isang pader. O pader na ang itsura ay half moon. Diyan sa may banda, yung office nila bago, yung planetarium. O yung planetarium. Doon sa bandang yun, meron sila nilagay na structure na ang pangalan ay Lunet in Spanish. In French, in Spanish, Luneta. Yun yung tinatawag na Luneta de Bagumbayan. So watch para siyang defense structure. Hindi siya parang defense structure talaga. After mag-siesta ng mga Spanish, dito sila ikot. Sa kanilang mga kawari, parang ikaw ay isang di ba alam niyo yun, yung mga Master of Arts in re-enacting ano yun, in written, may sala sa pamahalaan. So yan, ito yung 13 martyrs of Bagumbayan habang pinapatay nila. So nakita nyo nakatayo pa, pagkapamela yun, mahirado sila. Sasabihin nila, yung may aso dun sa picture niyo sa Rizal, dito nagkalat yung aso. Bakit? Ano bang special may aso dun? Nagkalat naman yung aso talaga dito. Kahit hanggang ngayon, nagkalat yung aso dito. Yung Madjoha. Napanood nyo na ba yung pelikula ng Madjoha? Yes. Nasa pa kayo nakapanood na ng pelikula ng Madjoha? Pero mga hindi pa nakakapanood, panood kayo. Margo, napanood mo na, di ba? Ano masasabi mo? Kakayak na, yan panoorin nyo. Hinihilang ng Madjoha ay pagkakapantay-pantay ng ginawa sa kanila. Binali yung kanilang lihip sa pamamagitan ng dalawang pili. So, dahil siyempre, sino pa bang binaril dito? Naalag nyo sino? Yan, yung Rizal. Diba? Nasa kanya pinangalan itong park na ito. Luneta siya, diba? Tapos sa Rizal Park. Kaso, tawag pa rin sa kanya ng mga tao, Luneta. Lahat ng batas tungkol sa park na to, Luneta pa yung tawag. So, kaya sa branding natin, pinagsama na natin. Rizal Park Luneta na siya. So, pag nag-hashtag po kayo, ilagay nyo sa post nyo, Rizal Park Luneta po ang ilagay natin. Yan ang kasaysayan niya. So, dahil itong parke na to ay biniligan ng dugo sagrado sa ating kasaysayan ng pagkabansa. Biniligan ng dugo ng mga nagbuwis ng ating buhay para sa ating pagkabansa. Kaya nga, dito ko sinasabi na this is where we breathe the fresh air of freedom. Rizal Park is where we breathe the fresh air of freedom. Ano pa? Rizal Park Luneta is also the heart of our republic. Bakit? Dito yung kilometer zero. Itong gitna ng Pilipinas. Ito ang puso ng republic natin. Dito, sumusumpa ang mga presidente ng Pilipinas. Dahil mahalaga yan, mamaya ipapaliwanag natin. Diba? Dito natin din-exercise lahat ng freedom natin.
freedom of expression. Maraming mga rally ang dito ginawa. No? Noong panahon ng diktadura, noong panahon ng mga iba't ibang administrasyon, nagprotesta ang mamamayan dito. Sa lugar na ito, mga bagay na may kaugnayan doon. Dahil sa, sinulat niya to sa Germany. Diba? At yun that book united us. Okay? Nung sinusulat ni Rizal sa Germany, sa Wilhelmsfeld, yung aklat na yun, meron siyang favorite fountain na iniinuman. Napaganda ng fountain na yun. At kailangan ba natin pumunta para makita natin yun? Sa Germany? Hindi. Pagkat nandito na siya. Iniregalo sa atin. So, yung fountain na iniinuman ni Rizal, hindi kayo? Yung fountain ni... Magkabilang side, mga kaibigan. May picture taking pala. To witness the changing of the guard ceremony dito sa Rizal Park. So these are the Marines na nagbabanday ng Monumento New sa Rizal. Mabuhay! We invite everyone to witness the changing of the guard ceremony that will take place at the Rizal Monument. This project is brought to you by the National Parks Development Committee in collaboration with the Department of Tourism and Armed Forces of the Philippines, Philippine Marine Corps. The ceremony will begin in a few minutes.
Changing of the guard, at ito ay yung nandito na silang lahat, no, ay nasumaludo po yung kanilang kapitan, at yung kasing pag tinaas po yung rifle, yun din ay pagsaludo. So yun ang akumang pagsaludo ng mga kawal kanina, tsaka tinatugtog ng isang ng isang may hawak ng trumpet, yung tinatawag natin na taps. So sa isang floral offering, halimbawa, ginagawa din ito sa isang national floral offering, itong pagpapatugtog ng taps yung ito po kasi ang signal kapag alas 10 na ng gabi na sleeping time na po sa kampo. Poignant ito sapagkat ito po inaalay sa ating bayani na nahihimbing po dito sa lugar na ito. So parang forever in his sleep but also forever in our memory. Okay, so yun lang. Hindi naman ako expert sa seremonya, pero yun yung pagkakaintindi ko dun sa nakita natin kanina. Okay? So tulad ng nabanggit natin, ang pangalan ng tour na ito ay Sa Puso ng Republika. Sa mga kasama natin dito, ako po si Xiao Chua, at may tour po tayo dito for the National Parks Development Committee. At ipinapaliwanag natin na ang Rizal Park Luneta ay hindi basta-basta parke, kundi ito ay puso ng Republika dahil sa ilang simbolo na narito. Ang una sa lahat ay ang pambansang watawat. Ang pambansang watawat po ay hindi basta-basta pambansang watawat. Yan po ang pambansang watawat na sumisimbolo sa ating kalayaan. Sabi lang, bilang isang bansang kinikilala ng mga bansa sa mundo. Dito nagsimula ang ating pagiging republika noong 1946, kung saan isinaulit ng mga Amerikano ang kalayaang inagaw nila sa atin noong 1898. Sabi nga ni Emilio Aguinaldo. So, nandoon po sa kabilang dulo, nakikita ninyo ang Quirino Grandstand. Sa Quirino Grandstand nangyayari ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating demokrasya. Ito yung mapayapang pagsasalin ng kapangyarihan o yung peaceful transfer of power through an inauguration. Kung saan sumusumpa po ang Pangulo ng Pilipinas sa mga katagang, ako, dahil pangalan niya, ay mataimtim na nanunumpa, natutuparin ko ng buong katapatan ng sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Magiging makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasihan nawa ako ng Diyos. So yung pangako ng Pangulo na yon ay ibinibigay niya sa tatlong entidad. Ang mamamayang Pilipino na nasa harapan niya, ang pambansang watawat ng kalayaan, kung saan at kanyang pinapangako na ang atin ay atin at ipagtatanggol ang atin, at nakaharap din siya sa pambansang monumento ni God Dr. Jose Rizal, ang kanyang libingan, ang ating national hero. Diba? Na sa ngalan o sa ngalan ng iba pang mga bayani, hindi niya pababayaan ang bansang kanilang nilikha. Nagpa-contest ang mga Amerikano kung ano ang disenyo ng monumento ni Rizal. Sabi nila, yan ang dahilan kung bakit si Rizal daw ay paborito ng Amerikano. Sila daw ang naging dahilan kung bakit siya naging bayani. Mali, mali, mali. Sinakyan lang ng Amerika ang kasikatan ni Jose Rizal. Okay, sikat na si Rizal sa mga Pilipino, kaya nila gustong patayuan ng monumento. Pero sinong nagpatayo ng monumento? Tayo. Dahil tayo ang nagbayad sa mga pera-perang inipon mula sa sambayan ng Pilipino na itayo ang monumento natin kay Dr. Jose Rizal. Ito po yung nanalo. Isang Italiano. Si Carlo Nicoli ang nanalo, at ang disenyo na tawag ay ang Martir ng Bagong Bayan. So imagine niyo po kung yan yung itinayo. Kung yan po yung itinayo, mas mataas pa ho siya doon sa present monument.
O maliit na lang si Rizal na makikita natin. Doon sa ibabaw. Okay. Pinili. Kahit siya yung first prize. Ang pinili pa rin ito. Sabi nila, ay, parang mas maganda yung mas majonda yung sana. Pero ako hindi ako naniniwala. Kung ito ang ating monumento ni Rizal, parang ang daming nangyayari. Hindi tayo nakapokus doon sa dapat nating pag-focusan. In the simplicity of this monument, you see its beauty. At you see kung sino talaga yung pinaparangalan natin. Sino ang nagdisenyo ng monumento ito? Isa siyang Swiso. Nang pangalan ay Richard Kisling. Dr. Richard Kisling. Thank you. Ayan, no? Thank you. Gawa sa Switzerland ang monumentong ito. So may makikita kayo yung may granite base. Ayun, granite. Yan. Galing sa Switzerland yan. Yung granite, itong makinis. Tapos may marble. Ayan, nakikita nyo yung marble. Madalang lang tayo makalapit sa monumento. So special day ngayon kasi nakalapit tayo. Banda rito, makikita nyo yung art kisling doon sa paanan ng bata. Na batang lalaki. So, ayan, ang monumento galing sa Switzerland. Sinakay sa bangko at dinala dito. So, nilibing muna si Jose Rizal, yung kanyang mga labi, state honors, noong 1912. December 30, 1912. Sa araw din na ito. At noong 1913, ito po yung kanyang bungo, na nandyan ho na sa loob niyan. Nasa ilalim pala niyan. Ayan yung paglilibing. Binuksan ng monumento, December 30, 1913, after 1 year. Okay. Kaya noong 100 years ng monumento, 2013, dineklara itong National Monument ng National Historical Commission. At naging National Cultural Treasure din ng National Museum. Si Rizal, hawak niya yung Noli Me Tangere at El Filibusterin. Yung Noli Me Tangere, hawak niya. Okay? Naka-Amerikana, no? Kasi yan ang lagi niyang suit sa picture. Diba? Pero may ibang elemento na hindi napapansin. Sa bawat bahagi ay may nakasulat sa wikang Spanish. Bawat bahagi, bawat side. At may mga monumento din. Okay. So, babasahin ko sa inyo yung nakasulat dito sa gilid. Dito sa gilid, may dalawang lalaki kayong nakikita. May dalawang lalaki kayong nakikita. At yung dalawang lalaki na yung nagbabasa ng aklat. At ang nakalagay sa wikang Kastila ay, de la instrucción nace la grandeza de las naciones. Mula po ito sa Noli Me Tangere. Sinabi ito ni Rizal. Mga words ni Rizal yung nasa gilid. Ang sabi niya, mula sa edukasyon, mabubuhay ang kadakilaan ng mga bansa. So mga bata, mag-aral kayo ng mabuti. Kasi kapag nag-aral kayo ng mabuti, huwag kayong ang tawag doon? Huwag kayong bulakbol, magiging huwag pasaway, magiging badakila yung bansa natin. Yan ang sabi ni Rizal. Bilin ni Rizal sa atin yun. Sana huwag natin siyang biguin. Doon sa kabila, may nagpapasusungina. Okay? Breastfeeding mother. Sino ang nagpapasusungina? Ang sabi sa Spanish, La Madre Filipina crea el porvenir del país. Nililikha ng inang bayang Pilipinas ang kinabukasan ng bansa. Okay? Sa likuran, mayroong pong mga hindi tao ang nakalagay. Mayroong saging, mayroong araro, mayroong banga. So ano yan? Yan ay nagsisimbolo sa agriculture. Yan yung nagsisimbolo sa progress. At mayroon pong nakalagay din na sa Spanish, ito yung pinakamatinding message. El progreso seguirá su camino de la sangre de los que caigan, brotarán nuevos y vigorosos retoños. Tatahakin ng pagunlad ang kanyang madugong landas. Mula sa mga nasawi ay uusbong ang mga bagot matitipunong mga halaman. Okay, ano ibig sabihin nun? Ang landas sa pagkakaroon ng progreso at pagunlad ay mahirap, madugo, marami ang matitegi, maraming mamamatay. Pero mula sa mga namatay na ito, uusbong tayo.
tayo yung mga halaman. So, ano ang ibig sabihin nun? Yes, ang monumentong ito ay para kay Rizal. Pero ang monumento na ito ay dinadakila rin kung ano ang pwedeng maging ang isang Pilipino. Edukado, progresibo, malaya. Okay? We are going to the execution monument of Jose Rizal. Dito tayo. Gusto ko pumunta kay sumama ko sa video. Espesyal ang dakong ito ng Rizal Park sapagkat minsan itong tinawag na mi ultimo Diyos. So, bakit? Dito kasi nagbaybay si Dr. Jose Rizal. At makikita ninyo ang mi ultimo Diyos sa 3 wika, 3 languages. In original Spanish, English, and Tagalog. Translated by Andres Bonifacio. Bakit? Sapagkat kahit si Rizal ay hindi niya talaga totally gusto ng revolusyon, siya ay inangkin ng revolusyon. At ginawa siyang bayani ng revolusyon. Oh. Hindi rin naman siya totally against it. Di ba, Kitty? Oh. So ngayon, so ito ang ano niyan. Ayan. So assignment nyo na lang yan. Sana mabasa nyo pag may panahon kayo para hindi na tayo tumagal. Ginawa ang lugar na ito ng National Artist for Landscaping Ildefonso Paez Santos, at ang mga sculptures na makikita nyo ay gawa naman ni Eduardo Castrillo, Master Sculptor Ed Castrillo, na nagpapakita ng buhay ni Rizal bilang isang estudyante, bilang isang siyentipiko, ophthalmologo, bilang nagtatag ng La Liga Pilipina. Sa La Liga Pilipina, nandyan yung gusto ni Rizal sa atin, yung vision niya. Ano yung vision ni Rizal? Na tayo ay maging mapagdamay sa isa't isa. At tayo ay magkaisa bilang isang katawan. So, tatanong na natin, nagkakaisa ba ang Pilipino ngayon? Ewan. Nagmamahalan ba tayo? Ewan. Nagsisipag ba ang Pilipino para magtanim, magnegosyo, at mag-aaral po naman? Di ba? So, pag ginagawa natin ito, pinagkakaisa natin ang bayan natin, si Rizal ang ating dinadala. Yan ang mensahe ng La Liga Filipina. At yung pakikipag-usap niya kay Dr. Pio Valenzuela. Sa kanyang pagtanggi na maging miyembro ng Katipunan, presidente ng Katipunan, pero pinayuhan naman niya. So ayaw niya, tapos pinayuhan niya. So ano ba talaga, kuya? Sige. Pero ito yung gusto kong ipakita sa inyo, ikwento. No? Yung kwento ng ina ni Rizal. Ayan. Si Jose Rizal ay lagi kinikwentuhan ng nanay niya mula sa aklat na Amigo de los Niños. At yung kwento ng gamo-gamo, yung pinakamatindi, nagtumatak kay Rizal yan. Alam niyo na yun, di ba? Mayroong kong gamo-gamo. Di ba sa Firefly? Napanood yun na ba yun? Panoorin yun, Firefly. Maganda yun. Oo, napanood mo na? Rewind pa lang. Firefly, panoorin yun. Alam niyo, sabi nung mother firefly doon sa baby firefly, alam niyo yun, baby mot, mami mot. Sabi ni mami mot, baby mot, huwag kang lalapit sa apoy kasi mamamatay ka. Mami, ang sarap niya, huwag kang masaway. So, iniwan ngayon ni mami mot. So, ano nangyari, no? Paglisa ng ina, sabi nga sa musical, paglisa ng ina, gamo-gamo ay nagpasya, unti-unting lumapit sa apoy ng lampara. Abang lumalapit kanyang nadarama, kay sarap na init di dapat mangamba. At siya ay binulag nitong kapusukan, lumapit ng lumapit walang pakundangan, kay sarap na init bigla ang bumagsik. At siya ay tinupok simbilis ng saglit. Palakpakan. Yan. Hindi na-demand yung ano. So nakita niyo yung ano na yun? Yung kwento na yun? Now, anong aral ang tala sa atin ng kwentong yan? Simple-simple, di ba? Huwag mo suswayin yung nanay mo. Kasi mamamatay ka. Saya, no? Kaso hindi eh. Bakit?
Sino ba yung baby mo? Si Rizal yun eh. Pasaway ang Rizal. Ano ba yung simbolismo ng apoy? Ang simbolismo ng apoy ay edukasyon. Huwag kang magpakatalino sa panahon ng ating mga Panginoong kolonyalista. Dahil pag mas matalino ka sa kanila, papatayin ka nila tulad ni Father Burgos. 7 degrees, 2 of them doctorates at 35 years old. Eh, anong ginawa ni Rizal? Diba? Iniwasan ba niya? Hindi. Sinong niya yung apoy. Diretso, dire-diretso. Bullseye, boom, patay. Boom, panis, patay. Diba? Pero anong nangyari? Para yung mga susunod sa kanya na lalapit sa apoy na Pilipino, eh, hindi na kailangang mamatay kasi malaya na tayo. Yung paalala sa mga kabataan, huwag kayong bulakbol. Mag-aaral tayong mabuti dahil may panahon na kahit yan, hindi natin pwedeng gawin. Anong kaso ni Rizal? Bakit siya pinatay? Hindi yung nobela niya dahilan, ha? Hindi yung nobela niya dahilan. Hindi siya namatay dahil sa mga nobela niya. Siguro bahagi na yun ng pagnanais. Parang alam mo yun, hindi naman siya may kasalanan sa ganito, pero dahil inis na inis sa kanya sa maraming bagay. So, naiipon na yun. Diba? So, yung mga nobela niya yun. Ang talagang kaso ni Rizal, ay siya yung nagtatag ng katipunan. Alam niyo katarantaduhan niya, di ba? Pero, bakit nang ganun? Eh kasi, nung sinabi si Bonifacio daw yung nagtatag, sabi ng mga Kastil, sino itong Bonifacio na ito? Hindi namin siya kilala, di ba? Sino ito? There's probably someone higher and more influential than him. So ganito na yung gagawin nila. Pagsasamahin nila yung katipunan, Masonry at Liga Pilipina. So kapag pinagsama-sama mo na yun, sino yung nagtatag? So kung ang katipunan na yung Liga, sino ba yung nagtatag ng Liga? Si Rizal, hindi siya yung nagtatag ng katipunan. So si Rizal ay namatay tulad rin ng Madjoha dahil sa fake news. Fake news and tagging, ganyan. Paulit-ulit na nangyayari sa ating bayan. Alright. So, one day after Christmas, the saddest Christmas of Jose Rizal perhaps in his life, ay tinrayan siya. So, yun yung pinapakita ng unang diorama. No? Unang tablo. Tinrayan siya at ginamit ng mga ebidensya ay mga tula niya na siya'y nag-a-advocate ng ribagsikan. At tinitestimonya ng iba't ibang tao. May mga katulad ni Pio Valenzuela, gusto siyang iligtas kasi sinasabi ni Pio Valenzuela, kinausap po si Rizal tumanggi. No, 1,000 times no. Ay hindi naman siya. So naging witness siya against Rizal pero nililigtas siya si Rizal. After one day trial, 26, 27, 28, sinay ni Governor General Polavieja yung death sentence. Death by firing squad. Dumating kayo sa Rizal umaga at nilipat siya ng selda doon sa tinatawag na M. Capilla cell. At doon niya minit yung kanyang mga kamag-anak. Kasi sabi niyo sa Rizal sa sulat niya sa mga kamag-anak niya, ang pupunta lang dito yung mga malalakas ang loob. Lahat ng pumunta babae at saka bata. Kasi lahat ng lalaki nagtatago na. At baka sila'y madamay. Si Pasiano nasa himagsikan na. No? Yung ibang babae nasa himagsikan na rin. Pero actually, yung isang pumunta dun sa miyembro ng katipunan. Si Trining. Sabi ni Rizal kay Trining, binigay niya yung lampa, hindi lampa ngayon, sorry, stove, lutuan, maliit na lutuan, alcohol burner, lalagyan ng alcohol, stove. There is something inside.
Sinabi niya in English. Baka hindi maintindihan ng mga Kastila. Oh, so syempre naloka yung Kastila. Ano yun? Ano yun? There is something inside. Okay, so there is something inside. So, binigay yun sa Rizal family after the visit. At doon pala yung huling tula. Yung ni ultimo adios. So ano na, hindi na dyan si Rizal, lalakad. Sabi ni Rizal, uy, yan ba yung Ateneo? Sabi nito sa pare. Oo. Marami akong masasayang alaala dyan. Dato ma. Oh. Kaya tawag ko kay Rizal the first game mo. Tingnan nyo, isang hati ng book. Tapos sabi ni Rizal, habang naglalakad sa beach, marami akong masasayang alaala dito kasama ng mahal ko. So naalala niya si Leonong, diba? Yan na naman ang mahal niya eh. Pero mas mahal niya yung inang bayan. Imagine yun. Oh. So, nandiyan na si Rizal, pagdating na, kinuyog na ng mga tao. Ang dami na, curious siya, gusto siya tingnan, gusto siyang duraan, gano'n, alam yun. Nagkagulo na. O, ginaganon-ganon siya. Yung mga Pilipino parang nahahawa sa kanya. So, everyone was here. O? So, supposedly on this same space, dito nangyari yung teatro na yun. Sobrang daming mga Spanish soldiers sa paligid. O, para hindi makapasok doon sa execution site. Yung napakaraming crowd. Yung mga praile, dumating sila sa mga karwahe, tapos umakyat sila sa karwahe para makita nila yung pagpatay kay Rizal. So talagang tuwa talaga ang mga hinayupan. Okay? So ano nangyari? Ito pa, di nakipag-usap na ngayon si Rizal. Dinala siya dyan. Kung yan nga yun, dinala siya dyan sa lugar na yan kung saan nakatayo yung monumento. At sabi niya sa kapitan, Kapitan, huwag niyo kong papatay na nakatalikod. Shhh, bakit? Kasi kapag ikaw ay convict na nagtaksil ka sa bayan ng rebellion, ikaw ay papatay ng patalikod. Babarilin kang patalikod para yung mukha mo diretso sa lupa, mamamatay kang walang karangalan. Sabi ni Rizal, hindi ako taksil sa bayan. Hindi pwede. Convicted ka eh. Sabi na lang ni Rizal, barilin niyo ako sa likuran malapit sa aking puso. So may plano daw yung lolo mo. Sige, tingnan natin mamaya. Tapos, tinignan siya ng military doctor. Tinignan yung pulso niya. Ayun, may monument niya sa dulo. Sabi niya, ha? Normal yung pulso niya? Bakit? Ayaw niyang mamatay, katulad ni Padre Bogos. Sinulat niya ito eh. I want to show those who deny us patriotism that we know how to die for our country and for our loved ones. Di ba pag sinasabi, mga Pilipino, duwag yan, hindi sila mamamatay para sa bayan. Hindi nila iniibig yung bayan nila. Sabi ni Rizal, kaya namin mamatay ng matapang para sa aming bayan. Pulso niya, normal. And so, the captain shouted. O, tinayo na siya dyan, nakaharap siya sa sea, nakatalikod siya sa firing squad. Preparen! At kinasa yung mga baril ng 8 Pilipino na papatay sa kanya. 8 Indio na papatay sa kanya. Apunten at tinutok ang 8 baril ng Pilipino sa kanilang kababayan. At sa likuran nila ay may tumutok din na 8 baril na mula sa mga Espanyol na papatayin yung Pilipino kapag hindi nila binaril si Rizal. So yung psychological effect, napapatayin ka ng kapwa mo Pilipino pagka nag-alsa ka ng ganito. And then sabi, Fuego! Umutok ang mga baril, sinalo ni Rizal ang bala mula sa kanyang likuran malapit sa puso at ginamit niya ang puwersa ng pagkakabaril na yon para maiikot niya ang kanyang sarili at para pag bumagsak siya, hindi siya nakaharap sa lupa, kundi nakatingala sa langit. So yan. Tapos binaril siya sa puso para siguraduhin siya ipatay na at nilibing sa pako ng walang kabaho. Gusto kong tapusin ang aking pagkukwento sa pamamagitan ng sinabi ni Elias kay Basilio sa Noli Me Tangere.
kung saan sinasabi niya na mamamatay ako na hindi man lang nakikita ang bukang liwayway na sumisikat sa aking bayan. Kayong nakakakita, batiin niyo siya at huwag niyong kakalimutan kaming mga namatay sa dilim ng gabi. So yung paglalakad natin ngayon ay isang paraan ng pag-alala. Hindi lang kay Rizal, kundi sa napakarami pang ibang namatay para sa atin. Para tayo ay maging isang bansa. Para mas marami pang Pasko at bagong taon na tayo ay magdiriwang sa kapayapaan. Kanina pa natin pinag-uusapan ng mga monumento. May konting bato, konting simento, may bakal, monumento. Diba? Mahalaga ang alagaan ng mga monumento ito para may papasalan pa yung mga anak natin pagdating ng panahon. Pero ang pinakamagandang monumento para kay Jose Rizal at sa mga bayani natin ay isang buhay na monumento. At yun ay ang maginhawa, malaya at mabuting ikaw. Mabuting tayo. Na tayo'y magiging naglalakad na monumento ni Rizal. And hopefully, we make him proud in everything that we do, big boss. On behalf of the National Parks Development Committee, ako po si Xiao Chua, and I greet you all a meaningful Rizal Day which will lead us to more Happy New Years to come. Mabuhay ang bayang Pilipino. Very same spot, Jose Rizal was executed by firing squad on 7:03 a.m. December 1896. Ano ka mo? Alam, Philippines. Hello mga kasenyor, it's already 6:08, December 30, 2023. The 127th death anniversary of our national hero, Dr. Jose Rizal. On this very same spot, on that day, in 1896, Jose Rizal was executed by firing squad by Filipino soldiers under the orders of Spanish soldiers. So, today was very memorable for us. Ang dami natin napuntahan ngayong araw na ito. We started with the watching of the re-enactment by the Republika Filipina Re-enactment Group at napanood natin ang re-enactment ng execution ni Jose Rizal on that particular day. Very touching dahil lahat sila nakasuot ng costume on that period and then talaga ipinakita nila kung ano nangyari nung time na yun, noong 1896. Ang gagaling ng mga performance at ang galing din ng mga announcement about how the execution proceeded. And then after that, naglakad tayo papuntang Fort Santiago kung saan we attended a pre-guided tour of Fort Santiago. Ang dami rin natin natutunan doon sa guide na pinakita sa atin ang history ng Fort Santiago as well as mga nangyayari ng World War II sa mga dungeon, sa mga buildings na nasira, halos lahat. Also, napasok natin ang museum ni Jose Rizal. Although hindi naman tayo nakapag-feature naka-video,
napicture natin ilan sa mga importanteng exhibit. Nakita natin yung portion ng kanyang buto kung saan tinamaan ng bala. Nakita din natin yung ginawa niyang The Triumph of Science over Death ng original na ngayon naka-display yung replica sa may festival mall. And then we had the short lunch sa kasama ng ating mga kaibigan sa Advocates for Heritage Preservation na si Johnson Bernardo sa isang very authentic Chinese restaurant sa may Gandara. Ito ang tunay na napakasarap ng pagkain. And then finally, umattend tayo ng very informative at very educational tour ni Professor Xiao Chua about Jose Rizal at sa kanyang buhay. Napanood na kinuwento niya kung paano nag-umpisa ang Rizal Park na dating naumpisang bagong bayan, kung paano tinaytag ang kanilang mga monumento, ang mga buhay ng Kombursa, at finally pumunta tayo sa actual execution site. Napasok din natin for the first time yung monumento ng Rizal. Nakita natin ang mga detalye doon sa monument. Also, for the first time, napanood natin ng changing of the guard of the Marines. So, napaka-importante ng araw na ito. Malaki ang legacy iniwan ng ating national hero si Rizal. Tinuruan natin niya tayong mahalin ng ating bansa. Naging expression siya ng maraming kabataan na sumikap at ipaglaban ng kanilang karapatan. With that, nagpapasalamat po ako sa panonood niyo pagsama sa akin sa araw na ito. Travel while you can, and until the next vlog, see you soon.